good morning mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay nanay ko dito sa St. Peter kasi ngayon po yung kaarawan niya. So yun, happy birthday nanay in heaven. Yan, pinasyalan po namin yung nanay ko. So, kasama ko po yung mga anak at saka yung asawa ko po, aking Madonna. Ayan. So, ano na nanay, happy birthday. Ayan, nakakamiss yung may magulang. Namimiss ko yung luto ng nanay ko, yung sweet and sour at saka yung kare-kare. Ayan, namimiss ko na yung luto mo nay. Wow. Wala lang tatalo sa'yo doon. Tsaka yung spaghetti. Sarap ng luto ng spaghetti na nanay ko. Buti na lang naisalin sa asawa ko yung menu. Ayos yun din. Baby yun? Hindi daddy yung ano pa mga Marami ding mga mga pumapasyal dito. Ayan ayun, nandoon pa karating lang ng tricycle na yun. mama wait lang. Sabi mo wait lang. Hindi, si St. Peter marami na sinusunod. Saka na lang babe. Saka lang po dali. Nakapayang daw si mama. Buksan. Dito. Yan. Juanita Kiambao Ginto. Yan po yung pangalan ng nanay ko. Yung Kiambao sa mother side. Kiambao Tolentino, magkamag-anak po yan Ginto Lakap, magkamag-anak. Sa father ko naman po, Keanu Palomares. Mga Palomares po dyan sa Pasay City. Baha pa rin doon sa bandaran. Bumaba na yung tubig. Laka na nang binaba ng tubig. Kahit abot yan dito Diyan sa may tricycle ko. Abot ang tubig dyan. Rangel tayo. Dito yan. Hindi kita nalay ko.
nangangalay sa pagkakatayo. Yun, bupo sila. Nangangalay. Dito ganitong oras ang maganda pagpunta rito, mga alas 4. Alas 4, alas 5. Para hindi Oo. para hindi mainit. Minsan kasi napunta tayo sa Oo. May ano kaya sa November 1? Yun, hindi ko alam kung may undas sa November 1. Sana meron. Kasi nakaraan wala eh. Wala pa rin yan. Wala pang vaccine. Yung iba meron na. Yung iba full vaccinated na, no? Pwede na silang bumiyahe. Authorized na silang bumiyahe. May mga ID na sila eh. Ito tahimik, may may peace of mind. Gaya nila peace of mind. May peace na yan. Nasa peace na sila kasi. Nasa peace na sila. Tahimik na. Tahimik na. Wala natin kandila dyan. Siyempre. Ay, wala natin. Hindi yan pwede iuwi ang kandila. Hindi pwede iuwi yan pag sinindihan mo ng sapat. Ay sabi sa ng matatanda. Oo, pero yung iba inuwi. Depende ano lang naman kandila. Matagal sindi yan. Sabagay. Hindi pa ka nangangalati eh. Masaya si nanay. Saya si nanay. Walang Kasabihan ano ng yung tanda. kandila, walang luha. Pag may luha, malungkot. Hindi na kasabihan ng matatanda. Okay, hindi mo masamang manawala eh. Mama, pag gano'n di umiiyak pag matagal. Okay nga. Umamatay yung kandila. King. Ah. 1, 2. Alright. Nakakamiss yung luto ni nanay. Anak, ano yung namimiss yung sa luto ni nanay? Spaghetti. Spaghetti. Ano pa? Tapos, Ako yung sweet and sour niya. Tapos yung kare-kare. Yan, namimiss ko. Yung spaghetti, masarap talaga yung spaghetti nanay. Buti na lang naisalin sa kanya yung menu. Assistant. Tinuro sa kanya. Kasi pag magluluto nanay ko, agad siyang tinatawag. Tatawag lagi siya. Kung buhay nga yun tatawag yan. Mm. Luluto. Magluluto. Pagka siguro 2 years, no? 2 years ka tinuruan ni nanay, no? Tinuro sa yung mga Hindi, matagal na yun. tagal na, no? Basta tuwing magluluto yan, tatawag. Oo. Buti na isalin sa kanya. Kaya pagka namimiss namin yung iba luto ni nanay, kagaya ng spaghetti, ayan. Papaluto kami sa kanya. Kuha-kuha niya yung style ng pagluluto, yung timpla. Ayan. Shout out po sa mga kapatid naming mga OFW na guardians. Kahit saan mo po kayong parit ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. Keep safe. Tapos yung kapatid ko sa Japan, yung 3. Yan. Ingat kayo palagi dyan mga tol. Keep safe po. So, may na po. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, subscribe, and hit the notification bell para update po ko sa aming videos. kaya sa susunod na i-upload namin yung video. So, sige po mga brosis at God bless po sa ating lahat. Ikaw na.
Ikaw din. Walang O, ikaw, bye. babe. Walang bye. Bye muna. Ha? Bye! Ah. Peace. Okay.